Seems like my system is okay. So, hello, Saradam Gamer. Yeah, that's guy Elmer Music Lover. Yeah. Saradam Gamer, I have watching again your video. Walang bagong upload. Si Elmer, I already did that thumbs up. So, hello, Red. So, magbatian muna tayo sa yung greetings muna sa aking mga members. Thank you sa aking mga members. Ang mga preferred members ko po ay si Judy Basco, at ang kanya ninja Judy CB, si South Korean lady na si Charlene Kim, si JNL Opinions, si JG Ferns, si J. Dixon. Sila pa lang ang preferred members ko. May regular members ay ang aming founder na si Tessa Vargas. Mabait po yan. Si Riddler, official blogs na busy sa trabaho. Si Ryan T. Woodward, who is currently asleep. Puro replay siya kasi gabi na, umaga na dito sa States. Si Tex Villa, 11. Katatapos lang ng else niya about
4 hours ago. Si Lily Ragasa from Hawaii, si Leah Dineth, si Aaron Two Cents at si Jose Magno. Then we have si Butch 1975, si Virgilio Vijay Villanueva, at si Maribel Sabala. Maraming salamat po. Thank you sa lahat ng current subscribers ko na as of now is stuck sa 5,186. Hindi na dadagdagan, hindi na babawasan. Is it a good use on my part? Yeah. So, sort of. Kasi maski anong topic ko, hindi na ako nababawasan masyado. Okay. So, Isiga Baraiso is unang dumating. Nandyan na rin si classmate kong si Roger Evans. Siya magaling mag-analyze din. Umattend siya sa aming collab at saka magaganda ang mga puntos niya sa aming collab ni Inaro at saka ni Jack Stimulay. Yung mga tanong niya ay mahirap sagutin. So, unang balita po ay yung mahigit 135 vessels ng China ay nakatambay sa Julian Felipe Reef according to the PCG. Ibang thumbnail ng mga vloggers may invasion na raw. Nakakatawa. Okay. Dito, Islamic State claims responsibility for Delhi Marawi bombing. So tama si Presidente Marcos. Ang sinabi niya, it is foreign-related terrorist. So tama intelligence ni President Marcos. Inamin ng ISIS na they are responsible for the bombing attack sa Marawi. They detonated daw a bomb doon sa Marawi. So tama po ang intelligence ng President Marcos. Hindi po magsasalita yan nang hindi po kumpleto ang detalye. Magtiwala tayo sa kanya. And last is, will the dynasties collide? First, column ni Francisco Estata by Francisco Estata, December 4, 2023. Si Francisco Tatad, if I recall right, is the youngest press secretary noon who became a senator. At it happens na nagkakaalan yung mga views niya sa analysis ko. Sila, the former senator yan. They traverse the political corridors of the Philippines. So, in my side, alam sila, ako lang, ginagamit ko a logic. But somehow, nagkakatugma ang aming analysis. Sila, milyon-milyon ang kinikita o milyon. Ako, 35 cents sa NLS. But, tumatama ang aking analysis. Sinabi niya na nagkakaroon ng problema ang presidente sa domestic. Di ba? Madalas ko nang sinasabi yan. Na magkakabanggaan kundi niya asikasuhin ang kalyansado niya sa Duterte ay magkakaroon ng lamat at mabubuwag po. Yan ang bali, mamaya sasabihin. Third, yung mga alipores ni Speaker Martin, and siyang trying to split the unity team. Yan ang sinasabi ko mga alipores niya. Di ba? Matagal ko na sinasabi yan. Yung nasususulan si Speaker Martin Romualdez. At huli, pinakamabigat, hindi to maganda sa pagpumasok si Rodrigo Duterte, ex-president natin sa politika, ay hindi po maganda kasi
it doesn't bode well for the future, sabi ni Francisco Tatad. Ganyan din ang posisyon ko. Ganyan din ang posisyon ko. So, punta muna tayo sa balita. Mamaya na yung mga komento nyo. Magkomento na kayo dyan. Kasi sandali lang ang aking LS. Hindi na ako magtatagal. Wala nang paligoy-ligoy. So, palakihin natin ng konti para mabasa nyo. Nababasa nyo siguro yan. Okay, I'll wait for the may delay, no? So, okay, nandyan na. Nababasa nyo, no? May git 135 vessels nakatambay sa Juan Felipe Reef according to the PCG. Kapapasok lang ng December 4, 2023, 1:104 in the morning, plus 8. May git na 135 barko ng Chinese Maritime Militia ang nakita naka-standby na ang iba at nagkumpulan sa Juan Felipe Reef na pasok sa Philippine Area of Responsibility ayon sa Philippine Coast Guard. So ang China nag-i-exert ng pressure sa Pilipinas na pinaparami ang barko nila sa Juan Felipe Reef. Talagang mga walang hiya itong mga Chinese. Sa labas na nilabas nitong payag nitong linggo, sinabi ng PCG na higit na marami ngayon ang nakitang barko mula sa 111 ships na inatala noong November 13. So 111, naging increase pa ng 24. Naging increase pa ng 24 vessels, no? So may possibility di saturate nila yung Julian Felipe Reef na may hanggang sa 200 pa. So nakahanap talaga ang China ng gulo. Mabuti na lang at medyo mahinahon ang PCG kundi magkakaputukan. Okay. Nakita ang CMM ships na ipadala ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gawan noong Sabado, noong December 2, 2023, ang PCG vessels na BRP Sindangan at BRP Cabra para magpatrolya malapit sa Julian Felipe Reef ay nasa 175 nautical miles west of Batarasa, Palawan. Malapit sa ating teritoryo. Atin yan. Pero inaangkin ng China. Naku naman. Nagkahanap talaga silang gulo. No, response was made to the radio challenges issued by PCT to the CMM vessels, which are now estimated to have grown to more than, magigit pa pala sa
135, mahigit pa sa 135. Ano ba nang ginagawa ng Chinese na ito? Katatapos na mag-usap ni PBBM at saka ni Xi, saka si Xi, nag-uusap sila ni Biden na wag palalain ang sitwasyon sa West Philippine Sea o South China Sea. Tapos, binabalik, ganyan yata katraidor ang mga Chinese. Hindi tinutupad ang pinag-agrihan ni Biden at si Xi. O hindi nang sumusunod itong mga Chinese militia ships. The PCD maintains its unwavering commitment to safeguarding maritime security, safety, and the maritime environment in the course of protecting national the territorial integrity, the sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction of the Philippines in the West Philippine Sea. Pero ang nagpapatrolya, kung napansin nyo, 2 ships kontra 135 ships. Anong magagawa ng 2 ships? Ano magagawa ng dalawang patrolya, si Sindangan at saka Sindangan BRP Sindangan at BRP Cabra, 2 kontra 135. Tapos na yung papupatrolya kasi ng US Joint Patrol at saka ng Australia. So dapat siguro hindi dapat umalis sa mga Amerikano sa pagpapatrolyo at saka yung Australiano. Okay. So, magbasa tayo ng komento. Okay. That is the first. Nakakabahala ito. Pero, hindi yung mag-invasion na ang China. Hindi tayo magka-clickbait. Pero, this is a grave situation. Doesn't mean though that China will now invade the Philippines. So, disappointed ako sa mga ibang vloggers who are trying to exacerbate the situation. Okay, yung mga bahay nila, Elmer music lover at Salaram gamer, nailapag nila. Let us try to support them. Okay, tamo may nag-subscribe na kay Salaram gamer at si music lover. There you go. And what is the first comment? Kung gumagana ang CIF ni PBBM, paano nangyari tayo napasukan ng ISIS? Hindi porque gumagana ang intelligence mo, hindi napapasok. Example na lang, sa 9/11, may gumagana ba ang CIA? Makakapasok pa rin. Diba? Mas matindi ang intelligence ng CIA. Bakit napapasok yung mga bombers na suicide bombers na nagpatumba sa Twin Towers? Hindi yan. You cannot prevent somebody who is intending to commit terrorism. That is a false accusation naman. It's unfair. Pelio, good day to my 2 adults, Roger Evans and Sir Redwan. It's unfair, Redwan. I'll give you the example. Ang CIA has the complete intelligence. Pero bakit pa rin nakapasok ang mga terorista? Katalog po, Sir Virgilio. Sabi ni Redwan, idol, maraming nag-idolize sa iyo, Sir VG, ha? Hello, everyone, sabi ni Sir VG. May love chat po, Tatay, biglang work mo po. BG. Redwan, okay. Hello, mega love shout out, idol RN2. Nag-idol lang kayo, ha? Okay. So, classmate, RN2, hindi ka na late ka. Lola Linas Vlogs, okay.
nandito po. Food is life vlogs. Miracle Shop, Tatay Jack. Okay. Si Latang Bitan, nandan na. So, babasahin ko lang ang Don Romantico. Mega Shop po, hindi naman lahat ng mapamonitor ng government kahit may CIF. Ang Pangulo, facilitated kasi po nangyari sa MSU. Even the most powerful country ay nagkakaroon ng terrorist attack. Correct! Don Romantico, you get the first medal. Because tama po ang analysis po. Even the most powerful country ay subject to terrorist attack despite the intelligence that they have billion nga ang kanilang intelligence fund. Now, to blame it on president is unfair. That's why Don Romantico gets the first medal. See? Salute, Don Romantico. Hindi ko pa din i-discuss yung second news, pero marami na kasing, marami nang nakatambak. Lola, hindi ko nababasahin yung batian kasi makikita man nyo, sa komento na lang ako. Hindi pwedeng pagkatiwalaan ang channel. Correct again. GR in 2 cents. Parang hindi mabibigyan ng pagtitiwala ang China. You get the second medal. Kasi tama po ang analysis mo. RN 2 cents gets the second medal. Kasi tama po ang observation niya. Okay. Wala na po akong may bibigay na medal. So, unahan lang magbigay ng magandang komento. Si Lola Linas, nagtanap talaga ng sakit ng katawan ang China. Dalit ka ng komento ng ganyan. Red one. Naunahan ka ni RN2 cents. Food for vlog, Daniel Beverly Sports. Happy Monday. Nakapag-like na ako sa iyo. The game was good. Basta ako, Dandria ako. Okay. Very good. Si Tatay Jack, as per General Barno, IP, may operation ng military noong Sabado at madaling araw ng linggo at may nadaling commander. Mayroon na siya napatay na isa. Mayroon yata sila napatay. That is correct. Very, you're up to date po. So, basahin natin ang second story, which is related po. Ito. So, tama si Presidente when he informed the world that the attack on the Mindanao State University was done or funded by foreign entities like the ISIS. Kasi katapasok lang ito. December 4, 2023, 9 o'clock in the morning. Diyan sa inyo. Islamic State claims responsibility for Delhi Marawi bombing. So, gumagana po ang intelligence fund ng presidente. Kaya lang, you cannot prevent it altogether. Kaya malamang yung bombing ay pagiganti. That might be one of the reasons why. The Islamic, Manila, Philippines. The Islamic militants claim responsibility for a deadly bombing at a Catholic Mass in the Philippines on Sunday, December 3, that killed at least 4 people and injured 50 others. The bombing happened in December 3. I was looking at our chat, and sinasabi na, natatawa lang ako, na ibig sabihin, mayroon pang may pagkataon si Presidente na bisitahin niyo, nabibigay ng family affair na
Family Day sa office ng president, samantalang bombahan? No. The bombahan occurred on yesterday. Kaya nga ako nag emergency vlog eh. But the event ng Family Day happened before on Friday. The bombing occurred Saturday or Sunday. The event happened Friday. So, wag nating gawan ng butas yung ating presidente. Know all the facts first before you accuse. Oh. Kung sakali ang PCO nag-release ng news about the Family Day, that the date of the release is the date that they're going to place. Alam nga naman mag-flip sila ng date na ang release date of the news is coming from yesterday. Even if the news, the event is happening yesterday, but they released the news on today, the date will be today, referring to event yesterday. Ang babaw naman ng logic. So the attack was carried out in the University Gymnasium in Marawi City, in the south of country, besieged by Islamic militants for 5 months in 2017. Na panahon po ni Presidente Duterte. So this is not an isolated case. It happened also during the time of President Duterte. Mas gabi pa nga yata in 27 because there was an Naxal siege of Marawi. Okay. Si Roger Evans, ginigriti Don Romantic po. The Islamic group, which wield influence in the country's south, said on the telegram its members had detonated the bomb. So, bomba po. Kala ko granada eh. They detonated the bomb. Hindi tayo mag-imbento ng fake news dito. Early on Sunday, before the Islamic claim. So, nauna na si Presidente. The President Marcos Jr. condemned the senseless and most heinous acts perpetrated by foreign terrorists. Tama po siya. Police and military security in the country's south and the military strengthened that security in the country's south and around the capital in Manila. Di tama siya. Pagdududahan nyo kaagad ang presidente. Ang presidente na alam ko ay bago umaksyon, inaaral muna ang lahat. Sabi ni the mental deterrence of this stabilization terrorists can be achieved by CIF, but that totally prevent any attack from terrorists. Ayan. That is also correct. That is very correct. Si Tatay Jackferdz ay dumating na. Hello, Tatay Jackferdz. Okay. That is correct. That's why you got the first medal. Tama po ang analysis mo. So, ulitin ko, wag natin na kung kokontra kayo, wag pag di tayo nag-agree and they said we cannot agree, tigil na po. Kasi last time, I don't want any awayan dito sa channel ko. Let's respect po each other. And so far, everybody is respectful. Kasi kung mayroong isang matigas ang ulo, ay the whole channel will suffer. So, kita nyo, very smooth ang flow ng ating diskusyon. Okay.
Dito, mahaba ito eh. So, gagamitin ko ang AI, AI, hindi AI, but ang voice over po para mapakinggan nyo si Francisco Tatad. Sino si Francisco Tatad? Former ex-senator, Manila columnist, at saka press secretary siya ng dating Pangulong Apo Lakay. So magaling po ito mag-analyze. Dating politiko, binabayaran ng marami. Pero ang kanyang observation, karamihan sa observation niya ay siyang observation ko sa channel kong ito. Ibig sabihin, ang kinikita ko lang dito ay 35 cents per LS kasi kukunti ang nanonood. Pero at least tumatama ang aking analysis. Hindi katulad ng malalaking channel na puro akusa. Wala namang basihan. Pero naniniwala ang mga magagaling siyang vlogger kasi magagaling magsalita. Okay. So, gamitin natin ang yan. Mm. Yan. Yan.
Mhm. Yan. Nakamute ba? No, ay, nakamute ba? Ay, so palpak. Ah, nakamute ba? Ay, di, babasahin ko na. Ah, but can you hear me? Okay. Ang importante rito, babasahin ko na lang ang importante. Okay. Sabi rito, uh, he has allowed himself to be overwhelmed by domestic issues that harm him nothing. Okay? Can you hear me now? So, ito yung ipinindig ko noon na because of the uh, uh, decline in his approval rating, he will have a hard time uh, in governing our nation because he will be forced to compromise. Oh, yan no, nakikita nyo. Yet he has allowed himself to be overwhelmed by uh, by the domestic issues that earned him nothing. Okay. This includes a rumored move by parties associated with the House Speaker Martin Romualdez to impeach President Sara Duterte on ambiguous and questionable grounds, and even more controversial move to turn her and her father, former President Rodrigo Duterte, over to the jurisdiction of the International Criminal Court, which at The Hague, from which Duterte had withdrawn the Philippines as a member in 2019, and which Marcos Jr. had declared he would not allow to claim criminal jurisdiction over the Duterte father and daughter. Ito po ang resulta ng resolusyon ng Kongreso. So, sino po ang nagtutulak diyan? Yung mga parties associated with the Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Yun po ang mga susol na balak pong buwagin ang unity. Yan ang sinasabi ko na noon pa. Na inayunan na ngayon ng Secretary of ni dating Press Secretary ni Apolacaya, dating Senador na Francisco Tatad. Kailan nga sinulat ang column na ito? Kahapon lang. Pero lahat, yung mga sinasabi niya ay ayon sa aking mga sinasabi. Ang sabi pa niya, it's not easy for a new administration unless it is trying its best to learn from the mistakes of the past to do everything that. Sabi ko, di ba sabi ko, no administration is perfect. Madalas kong sabihin niya, that it should be able to avoid making an unnecessary mess of its relationship with the former friends and allies. So, dapat, ang sabi niya, hindi mo dapat uh, uh, mess up yung paano answer niya?
mess up, mahirap na Tagalog eh. Anong mess up in Tagalog? Mess up yung yung paguluhin. Parang mess up, ginugulo mo ang iyong alyansa at sa iyong mga kaibigan at saka kaalyado, especially when the opposition has ceased to exist. Wala ngang opposition. Tama. The Marcos Duterte administration was built on a formidable alliance of two political dynasties. Tama. Yan din sinasabi ko. Na kailangan ng Duterte at saka Marcos ang isa't isa because they are powerful. They are the most powerful the families now sa ating bansa. Di ba yan sinasabi ko? Kaya ayaw nyo man yung aking pananaw, eh, yung mga matatalinong tao, ay nakikita nyo na umayon sa aking pananaw. Oh. Hindi naman ako tanggayayabang, pero kitang-kita nyo yan. Lahat ng mga sinasabi ko, parang sinasabi rin ni Kit Tatad. Okay. Okay. Under the rubric, anong ibig sabihin ng rubric? Guidelines of the unity team, the Tatay Jackferdz could guarantee the nation a government that is unchallenged on any issue and free from obstructionism. Kung magkaalyado sila, this could guarantee the nation and the government that is unchallenged on any issue and free from obstructionism. Di ba yan ang sinasabi ko? So kung free of obstructionism, mas madaling mag-government mag-govern ng ating nasyon. Oh. Bakit ko ngayon pinapalabas ito? So that magtiwala kayo sa aking analysis. Kung ngayon kung maniwala sa aking analysis, okay, we agree to disagree. Pero ilang beses ko nang pinatunayan na tama ang aking analysis. Hindi basta-basta po yung nagsasabi ng kung ano. Tama ka, aren't two cents. Banggaan. Kung magbabanggaan yan, ay talagang wasak ang ating bansa. Hindi magiging successful si PBBM. Sabi nito, so far, no public or entity has dared question this assumption. But ito, mabigat. But some forces identified with Speaker Romualdez. Oh, di ba yan sinasabi ko? That some forces identified with Speaker Romualdez, obviously with the game plan of their own, now threaten to challenge the cohesion of the unity team. Sino ang gumagawa ng pagbuwag ng unity team? Yung mga kaalyado ni Speaker Martin Romualdez. Hindi po ako nagsasabi niyan. Yung magaling na ex-senador ang nagsasabi. Paano niya alam? Kasi he walks in the corridors of power. Oh, diba? Kung si Tatay Jack ang nagsasabi, hindi alam ng matandang yan, sinasabi niya. Yun ang sasabihin ng karamihan. Kasi utal-utal, hindi niya alam, ulyanin na yan, hindi niya alam ang sinasabi niya. Pero napapatunayan nyo na tama po ang aking analysis. Itong mga taong ito, milyon-milyon ng kinikita ako. 35 cents lang yata isang episode. Hindi ba? Kulang nga pambayad ng kape. Oh. Pero tumatama ako ang aking analysis. Ulitin natin ang sabi ni Kit Tatad.
But some forces identified with Speaker Martin Romualdez, Speaker Romualdez, obviously with the game plan of their own, now threatened to challenge the cohesion of the unity. This revolves around the issue of who Marcos Jr. will support as his possible successor. Oo nga, no? Ah, magaling naman yung mga, yung tatay, sa pang-insulto lang. They will not accept that even coming from tatay. Ito lang, para bang nakinig sa akin si tatay, and then nagbibiro lang ako. Kasi hindi kami nagkausap din si tatay. Pero yung sinasabi niya, ay matagal ko nang sinasabi. Wala lang maniwala sa akin kasi utal-utal. Ako, kukunti ang nanonood. So walang epekto ang aking sinasabi. Pero ito, hundreds of thousands follow him. Kasi sa Manila Times, ang column niya. Ang sinasabi ko kay Gloria Macapagal, ito sinabi din niya. Oh, the election is 5 years away, but already the air is rife with all sorts of speculation. The old assumption was that in return for the Duterte support for Marcos in 2022, Marcos would support Sara Duterte. That is an assumption. Correct. This apparently also had the support of former Gloria Macapagal Arroyo, a staunch Duterte and Marcos ally, who stood in good chance of becoming House Speaker at the last opening of the Congress until Romualdez, first cousin, asked for it. Oh, di ba sabi ko, nag-give-in si Gloria Macapagal Arroyo. Ito po, mga insider yan. Yan ang sinabi ko noon pa. Nag-give-in si Gloria Macapagal Arroyo kasi yan ang gusto ng presidente. And Gloria Macapagal, GMA, gave in. Tingnan nyo ang nangyari. This left the ceremonial position of senior deputy speaker, but Romualdez, who had DMA as his patron when she was president. Kung presidente daw si DMA, inalagaan niya si Speaker Martin Romualdez ngayon. She was his patron. DMA was his patron when she was president. Inalagaan pa nga niya si Romualdez. Kita mo. Ang nangyari. But Arroyo but he had Arroyo removed as senior deputy speaker. Binaliwala yung panahon na siya ay inalagaan ni Speaker ni Gloria Macapagal Arroyo. Why? Because of political ambition, yan ang ini-imply ni Kit Tatad. Walang utang na loob si Romualdez. Yun ang pinapalabas ni Kit Tatad. Hindi po ako nagsasabi. Bakit? Siyempre, kung may political ambition siya, takot siyang masapawan ni Gloria Macapagal Arroyo. On suspicion of plotting the death coup. Suspicion lang. Which she vehemently denied. Sinabi ko na yun yan. Up to now, there is no evidence. She is now a complete backbencher. Di ba? Pinagsasabi ko yan noon. Hinahanapan ko nga sila ng resibo. Every time they accuse Gloria Macapagal Arroyo of plotting, where is the evidence? Up to now, wala pa silang maipresenta. Kaya nga masarap kung I am proven right again.
dito napatunayan na when there is ambition, to hell with gratitude. To hell with everybody. If if his ambition is to become president, no matter who, kung sino ang masagasahan, wala siyang pake. Yan ang pinapalabas ni Tatad. Hindi po ako nagsasabi niyan. You read between the lines. Duterte had advised his daughter to give up all thoughts of becoming president and allow him instead to return to the politics by running for senator or vice president. Di ba? Oh. Nagsalita na si Sara Duterte na wala siyang ambisyon maging presidente. She leaves it to God's will. Ito na mabigat. Should this happen, dahan-dahanin ko, an electoral clash. Electoral, yung banggaan, ang sabi ni Aaron Tulsens, yung second medalist natin, banggaan ang mangyayari of the country's two most powerful dynasties could not be avoided. Yun ang sinasabi ko. But we still cannot say whether the option would be limited today. Sabi ko nga, mangangas ka si Presidente Duterte. Kung ngayon pala na umalmal siya ay nagkakagulo na, much more kung siya po ay nagiging oposisyon ni Presidente Duterte. Mindanao is again calling for independence. Yan, nakalagay dyan. We cannot say whether the Duterte's option would be limited to this. Grabe ang ginawa ninyo. Ginising nyo ang matandang wala nang balak magpolitika dahil sa pang-aapi nyo sa kanyang anak at saka parating pagtitirada sa kanya. Ganito po ang nangyari. Grabe po talaga. Mabuti na lang at may kaalyado akong mabikas na tao na nag-aalan sa aking analysis. Analysis ko po yan. Sabi ko nga, 35 cents ang kinikita ko. Sila millions o hundreds of thousands. Ang ginagamit ko lang po kasi logic. Hindi po yung kuro-kuro o ang opinion na hindi based on logic po. Duterte's former protege, former Speaker Pantaleon Alvarez, had renewed call for the independence of Mindanao. Biro mo, tama ka. So, Sir Roger, classmate Evans. Yan, kasalanan ni Duterte yan. Their argument. Dati wala yan eh. Suportado ng mga Duterte ang PBBM. At collab namin inamin ko na nagkakaduda ang mga DDS kay PBBM. Totoo naman. Hindi po ako magtatago ng sentimento ng aking mga kaibigan. Pati si Salvador Aratiles ayaw nang ipagtanggol si PBBM. Mayroon pa ngang underlying parang pag-atake kay PBBM kasi kinukumpara na ang administrasyon kay Duterte, nakaka-miss daw si Duterte. Di ibig sabihin na medyo kulang ang pamamalakad ni PBBM. That is a very soft attack on our president.
I'm also disappointed, but what can we do? That is their sentiment. We respect their views. Okay. At the same time, sources close to Duterte is reviewing his previous thoughts on revolutionary government. Ayan, di ako naka-approve dyan sa sinabi kita. But ito ang pinakabigat. None of this augurs well for the future. So, yung mga events na magkaklas po ang dalawang magigiting at matitibay na pamilya ng Pilipinas ay hindi maganda para sa ating kinabukasan. Di ba? Yan ang sinasabi ko. Siguro, paniniwalaan niyo na ang aking mga analysis. Dahil si Kit Tatat ang nagsabi at hindi si Tatay Jackferdz na utal-utal, ulyanin, uhugin. Diyos ko naman. Ang sinasabi ko, we can agree, disagree, but usually my analysis is correct. Kita mo? Pinaturayan ni Kit Tatat ang aking mga sinasabi. Okay. Ang importante rito ay mga sumusutol kay Speaker Martin Romualdez na buwagin po ang unit team. Yan ang posisyon ni Kit Tatat. Yan din ang posisyon ko. Yung mga sulsul, sabi ko, madaling masusulan si Speaker Martin Romualdez. Nagsimula yan nung kay Gloria Macapagal Arroyo. Sinabi ko yan na noon. Okay. Saka nag-giving siya sa Makabayan Vlog. Yung isang thumbnail ko nga eh. Speaker Martin Romualdez nakipag-alyado sa mga China. Binati ko sa ko doon. Pero katotohanan, ang PDP laban noon ay maka-China. Naka-China. Kasi nag-seminar sila sa China. Naglipatan na ngayon sa naka-CMD. Nako. Ibig sabihin ba, the speaker is being influenced by the Chinese-leaning people, Chinese-leaning congressman, galing sa PDP laban who trained in China. Sinong kukontra sa akin yan? Mayroong stream yan dyan. Di ba lahat yan ang sinasabi ko noon? Hindi pwedeng Hindi pwedeng, kung gusto natin maayos pakiusap ko sa mga political bloggers. Kung gusto natin maayos ang gobyerno natin ng ating mahal na presidente, na alam ko minamahal yun rin. Alam ko minamahal niyo si Presidente Marcos. Huwag nating pagawain ang mga Duterte at saka mga loyalista at saka mga Marcoses. Huwag natin pong pagawain. Kasi sabi nga ni Kit Tatat, makakasama sa ating kinabukasan. All caps lang po para mabasa. Oh, thank you. Hirap na hirap nga ako pag small caps po. Kaya ka nga, pinapalikan ko. Ay, hindi ko lang alam kung bakit hindi nag-work yung AI. Mas maganda sana kung nag-work. Hindi tayo tech eh. Merong kukontra dyan, Sam. Pag kukontra kayo, para na nyo rin kinontra yung isang magaling na kolumnista na unbiased. Kung gano'n naman pala, madali masusan si Martin, paano naging qualified dyan maging president? No, he is qualified because he has served. Naging mayor siya.
Kaya lang, he's qualified to run for the president. Malay mo, mag-change siya. You're being fair naman sa kanya. Pero, he will not be definitely not my first choice. I would rather have Gibo Teodoro as my, kung di katakbo si Amy at saka si Sara Duterte, I would rather have Gibo Teodoro to run for president. I am staking my position rather than go for Speaker Martin Romualdez. Qualified siya. May difference of opinion tayo dyan. Naging mayor niya. He had a minority executive position and he ran the Congress well. Whether you accept it or not, ang approval rating niya, performance rating niya, alam mo ba? That one? Kung anong performance rating ni Speaker Martin Romualdez, it is 96%. Kaya lang, yung ambisyon niya ay somehow takes his qualification. That's right. Okay. So, wala na. So, this ends my LS for today. Sabi ko, sandali lang. Pero, at least, nakuha nyo yung message ni Kit Tatad. Okay, na parehas po kami ng pananaw. Okay? So, sariling pananaw yan. We can agree to disagree nga. Sorry, Tatay Jack, pag ang isang tao na walang disposisyon at nakikinig sa mga susul siya ay hindi qualified. Alam mo, ay natural yan na tao na minsan maniniwala ka sa susul eh. Ibig sabihin, pero hindi ibig sabihin, wala kang paninindigan. Kaya lang you are manipulated by sinister forces. Matututuro niyan, actually, matututo ka rin kung matalino ka. To distinguish the facts from rumors. Matututuro yan. Kaumpisa lang niya to head hindi siya talaga naging charge of a big organization that's not as a head. First time niya maging head eh. Samantalang si Presidente Marcos naging gobernador siya. He was a head of a big organization to run the government. Okay, doon tayo nagkakaiba. May punto ka rin. Admittedly. May punto ka. Pero maraming good qualities din si Speaker Martin Romualdez. Masipag siya. So, huwag mo sabihin hindi siya masipag. Masipag siya mamunta sa palengke para mag-imbestiga ng itlog. Masipag siyang na mag-i-speech. Masipag siyang makipag-ugnayan sa mga kongresista. Is that some work? And that makes him
sa aking palagay, sa aking panahon, na qualified siya. Pero he is not my first choice. Okay. Yung nga ang point, hindi basta-basta nakikinig sa suso. Paano kung yung suso ay mukhang believable? Mukhang believable. So, we do not know the whole story. Kaya sabi ko, ilabas ang ebidensya. Okay, wala na. Wala nang comment. I'll give you 1 more minute to post all your comments. Otherwise, then na po ang ating deterrence. Okay. Wala na. Ano ba ang nauna? Itlog o manok? Sa palagay ko manok eh. Kasi ang itlog mamumula sa manok. Ang itlog ay magmumula sa manok. Ay, ang itlog. Pero ang kininate na higad siguro yung manok na mismo. Ay, pero ang baka yung natayip ni Speaker Dalbang tinitito. Sutil ka talaga na, Roger. Bye na Tatay Jackferdz. Patawa lang. Okay. Bye-bye. I love you. Thank you, Roger, for pinatawa mo ako. Hindi na ako seryoso. Okay. Let's be fair lang. Let's be fair. Huwag tayong aksa ng akusa. Ang pakiusap ko lang, huwag natin panatiliin ang galit sa ating puso because it clouds our judgment. It clouds our judgment. Pag pinanatili mo ang puot sa iyong puso, it clouds your judgment. You must be fair. Okay. Okay, bye-bye. Wala na namang umakyat sa aking StreamYard. Nandiyan para. Di na akong maglalagay ng StreamYard dyan. Walang umakyat eh. Okay, bye-bye. I love you.